Samantala sa ating police report, 21 plantasyon ng marijuana sa Ilocos Sur sinalaki ng otoridad. Higit 13 million pesos na halaga ng kontrabando winasak. Para sa detalye, alamin kay Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Binuwag at sinunog ng hanay ng Police Regional Office 1 at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang mga plantasyon ng marijuana sa bulubunduking bahagi ng Sungpod, Ilocos Sur. Tinatayang nagkakahalaga ng nasa 13,086,400 pesos ang mga sinunog na marijuana. Mula ito sa 5 araw na isinagawang operasyon sa Barangay Likungan kung saan nadiskubre, binunot at sinunog ang 21 na plantasyon na mayroong 52,910 fully grown marijuana plants at higit kumulang 62,610 marijuana seedlings. Masusi naman na inilagak ang mga ito sa inventaryo habang patuloy ang maigting na pagbantay at pagpuksa ng hanay ng pulisya sa usaping iligal na droga para sa kaligtasan ng komunidad. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.